I walk in shadows. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. I just wanna know, am I insane, insane? I just wanna know, am I insane, insane? Hi, Madrid Nation! So, katatapos lang ng evaluation ko ngayon. At hanggang ngayon, ramdam na ramdam ko pa rin yung kaba. Nung evaluation, syempre, napakahirap kasi tatlo yung nag-panel sa akin at lahat talaga sila mga bigatin. So, kailangan ko talagang maipresent na maayos yung sarili ko, ma-deliver yung mga lines ko, and magawa ng maayos yung part ng evaluation. And after ng evaluation at nalaman ko na nakapas ako, syempre, sobrang saya kasi sulit lahat ng pagod, ng puyat, at mafe-feel ko na rin kung anong ginagawa dito ng mga financial negotiator. Ngayong part na ako ng Madrid, asahan ng company na ibibigay ko yung best ko sa task na ibinibigay nila sa akin and maiko-contribute ko yung mga nalalaman ko. So, yun lang. Thank you. Bye-bye. I just wanna know.